Okay, mga kapiyanan, no? Welcome to my channel of Tirot Haranista. Yari ka lang ang paano, no? Nga ginapangabay ka sa ano na ton kay Way Madayon. Medyo natubulan ng aton nga wifi, no? Kasi yari, hindi na lang natin manay. I-upload lang natin. Bantay lang ninyo pag tokyon. Sa dia pagkabukat na ang isang tis-tis ang kabuhisang na walang sinanggaran. Wala
Okay, no? Dito, ang ambahan ng nagatigulo, kabuhi isang pispis, no? Naging pangabay tani kina, no? Nagaling kay Way kaabot, no? Kahit medyo natrubulan na itong paano, itong wifi, no? Muna, din na itong pansin nyo. Upod mo sa itong ambahan, no? Yari ko no? Kaya, ano nato na isingit, na nato no? Na balan yung mga nagpangabay kinati ang mga pro bikers, no? Nga himuan naton sa ambahan, no? Kaga, yari gali, no? Para git sa inyo, no? Pasensya ka mo kung daw medyo ka milita pa sinigawa kay wala ka pa agad ni master mayo, no? Meaning ang paano sa Tagalog ng bersyon, no? Ang pro bikers. Itinatag mo taong 2007 at dito'y lumago ng sige-sige. Ang grupong solito ay nagmanatili sa pro bikers na may originality. Tayo'y lakas loob nananambirito upang masanay sa mga ehersisyo. Kahit karyahin pa ang imaheng grupo, pro bikers pa original na simbolo. Kung buo tayo at walang iwanan, dito lamang sa pro bikers, pati problema mo'y malutasan. Itong original na grupo ng bikers, pampatanggal ng stress sa mga teenager. Kahit punong-puno tayo sa problema, dito lamang sa pro bikers ay masaya. Tayo'y lakas loob na nandirito upang masanay sa mga ehersisyo. Kahit gayahin pa ang imaheng grupo, pro bikers pang original na simbolo. Kung buo tayo at walang iwanan, dito lamang sa pro bikers, pati problema mo'y malutasan. Itong original na grupo ng bikers, pampatanggal ng stress sa mga teenager. Kahit punong-puno tayo sa problema, dito lamang sa pro bikers ay masaya. Buong buo tayo at walang iwanan, dito lamang sa pro bikers, pati problema mo'y malutasan. Hanapin lang at tandaan, pro bikers ang uri na samahan. Okay, no? Yara na, para git sa atong mga amigo man, no? Dira, tuki-tuki, ano da, no? Sa atong nga YouTube, no? Ining atong nga ginhimo, no? O kung gincompose nga bahan, no? Para sa pro bikers, no? Yari gali, no? Si Inday Rosie sa iyang bahan, no? Nga, it's so hard to forget. Kayo wala Para sa kayo, request no? mo. Para git, no? Sa inyo to. You're the only one
Okay na, umuya to. Bilang mga tapusan lang naman ang bano, no? Tatlo na? Okay na? Okay na lang to. Kay gadali kami, no? Mapasiti pa kami, basi maapulo. Okay, no? Pag-ulang pa na. Diri lang anay kay Takutop, no? Babay na lang anay siya itong tanan.